Welcome back to my channel. So for today's video is I'm going to unbox this Pldt home prepaid Wi-Fi na binili ko sa Lazada. And yun nga, nakita ko lang siya sa Facebook, nag-flash sa akin newsfeed. And nakita ko nga, naka-sale siya. So yung original price ito is 1,995 and then nag-sale siya ng 795 pesos. So ito na nga siya guys. Actually, binuksan ko na siyang ganyan. Binuksan ko yung ilalim niya nung binayaran ko siya. Siyempre, kumakalugas siya. Parang just to make sure na Pldt talaga yung na-receive natin. So, ito siya guys. Ito yung itsura niya. And, may kasama siyang resibo. Na ayan, nakapanayan talaga. Legit talaga siya. Galing siya sa Pldt. So, 795 na lang siya. And yung original price niya is 190.95. So, kaya ako bumili nito kasi nga dito sa lugar namin, hindi kami hagip ng Pldt fiber na internet. So, ayan, bumili na ako. Kasi nga, medyo mahagad-hagad din kasi yung pag-load ko. As yung niloload ko lagi is giga 99, yan, for 7 days. Kaso, 7 days siya, pero wala pang ilang days, ubus na agad siya. Kasi naubos ko agad yung data niya and kailangan ko yun. Kasi nga, nag-upload ako ng mga video sa YouTube. So, ayan siya guys. So, naka-bubble wrap naman siya. Kaya, okay na okay. Safe na safe talaga yung product. So, ito siya guys. Ayan. So, ito yung itsura niya. Color white siya. So, meron itong isa pa, yung color black. So, sabi nila, tinanong kasi ko ano yung pinagkaiba ng black at saka itong white. Kasi yung black, yun yung unang model. And ito na ng color white is ito yung kanyang newest model. So, sabi nila, parehas lang naman daw yung specs nila. So, kaiba lang talaga sila ng model. So, same pa rin naman siya. So, syempre, nagpapalit-palit din sila ng mga itsura para diba sa ibang mga packaging. So, yun. Isa lang naman daw siya. Parehas din naman siya ng bilis ng internet. So, ito na nga siya. Open na natin siya, guys. Excited na ako. So, ang nakalagay dito is 1,995. Tapos, nag-mark down siya as 1,295. Tapos, nung nag-sale siya last February 13 to 15, dahil nga Valentine's sale nila yun, naging 795. So, sobrang mura na siya, guys. So, may kasama pa siyang nakalagay dito na free na 10 gig. So, buksan na natin siya, guys. Dire-diretso na ako para mabilis tayo. So, naka-sealed pa rin siya ng Pldt na smart. Pldt tuloy. Pinapin siya. Ayan. So, medyo lalagay ko na yung box dito sa ilalim. Para wala siya masyadong kalat. So, ayan siya, guys. Kung ganito lang pala siya kaliit, ayan na siya. Super liit lang niya and isang dangkal ko lang siya. So, ayan. And may kasama na rin siyang SIM ng Smart. So, ayan siya guys. And Smart Pro yung SIM niya. Tapos, yung kanyang free is 10 gig. So, ano-ano pa ba yung mga kasama niya? So, may kasama rin siyang ganito. So, I think this one is charger. Yung pang-connect dito. Yan, power. Para kung gagamitin natin. Charger daw. Power para kasi dapat pala pag gagamitin mo to, naka-on talaga siya and nakasaksak siya sa kuryente. Hindi siya charger pala. Parang adapter ba ang tawag dito. And this one, UTP cable. UTP cable nga matawag dito. So, ito siya kapag gusto mo siyang i-connect sa PC or sa laptop. So, connect lang natin siya dyan. So, may kasama na siyang ganito. And of course, the warranty certificate niya. And ito yung instruction niya kung paano siya gamitin. So, ayan siya guys. So, ayan. Tapos tingin naman natin kung malakas ba yung internet niya, kung gaano kalakas ang internet. So, by the way, nandito ako sa loob ng kwarto. And let's see kung gagana siya. By the way, yung kanyang SIM card. So, papakita ko lang siya guys. Meron siyang sealed na ganyan. And, yung kanyang SIM is nakakabit na talaga siya dito. Kumbaga, naka-insert na siya. So, ito yung number niya. And, try na natin siyang i-on. Try na natin siyang i-on guys. So, sabi rin dito, meron ding where to load. So, pwede tayo magpa-load sa mga Pldt Smart Store, Sari-Sari Store.
Telco Changi, Payamaya, Pasalode, or sa My PLDT Smart App. So, ang ginawa ko guys is, dinownload ko na sa cellphone ko yung PLDT Smart App. Ayan. So, connect na natin siya guys. So, dito natin siya i-connect. So, may nakalagay naman ditong power. Ayan, and then, hanap lang ako ng saksakan. Wala pala akong saksakan guys. Wala muna akong extension. So, ito na nga guys, ini-on ko na yung internet, and ayan, papansin niyo yung signal niya is 2 bar, tapos color blue yung kanyang letter E, and ayan guys. So, ang gagawin ko today is ilalagay ko siya dito sa labas para ma-check natin, kasi nga nasa indoor tayo, and testingin natin kung malakas yung internet. So, ayan guys. So, again, ko-connect na tayo sa internet. Sabi niya dito is, i-download daw natin yung app na My Start App. So, yun, dinownload ko na yung kanina, and niloadan ko na rin yung number para dire-diretso na tayo. So, open lang natin yung ating My Start App. Kaya pala ayaw yung gumana guys, is mali yung na-download ko. Ang dinownload ko is Smart App. Dapat pala is My PLDT Smart. So, yun yung i-download ko ulit na yun. So, ulitin ko lang yung pag-download ko kasi mali pala yung app na na-download ko. So, medyo na-overlook ko kasi kanina. So, hindi ko nabasa. Mali yung na-download ko kanina, My Smart App. Dapat pala is My PLDT Smart App. So, ayan. Nag-download na tayo. Ayan, okay. Then, lumabas na yung number ko. Then, so, nagtataka ako kanina kung bakit may 6 pesos. So, ito nga pala yung number ng phone ko. Tapos, ito naman yung aking PLDT. So, ayan. So, ang gagawin ko is tingnan natin yung aking view. Mag-view tayo ng account ko. And, ayan guys. So, ayan, nakikita na natin guys. So, yung remaining free data natin, allocation. So, ito na yung ating, para makita natin yung magkano na, or ilang gig na lang yung laman ng aking PLDT Home Prepaid Wifi is meron pa siyang remaining free data na allocation na 10 gig. So, mag-expire siya sa March 1. And meron din siyang unlimited. Nakalagay lang unlimited text to all. Ayan, mag-expire ng Feb 26, and meron pa siya, dahil nga nag-load ako kanina, meron pa siyang open access na 1 gig and video everyday na 1.315. So, madami-daming load to guys. So, meron akong uubusin na load na, 11 gig na open access, and then 1.3 gig for 7 days na pang YouTube. So, meron akong mga 18 gig within 1 month, within 1 week, meron akong 18 gig na uubusin. So, ayan siya guys. So, makikita rin natin dito yung mga promos nila, yan pag mag-load tayo. Ayan, basta meron ka lang regular load. Lagyan mo lang ng regular load, and kapag pinindot mo yan, yung PANO na, yung 199, automatic mag-load na siya. So, ayan. So, by the way, check na natin yung ating internet. Medyo sabi ko nga, ito-test ko lang yung internet. Iba na lang yung iba pang video yung pag-load. So, naisama ko na rin. So, check natin si YouTube. Gaano ba kabilis ang internet. So, okay naman siya. Okay naman yung internet niya. And itong si Shopee, ang iti-test natin. Kasi dito talaga ako, alam niyo yun, pag may mga sale, as in, hindi talaga ako makahabol dahil nagahang po siya. Dahil sobrang bagal ng internet niya. So, ayan, testingin natin. Umilis pa. Parang ganun siya rin naman. Ayan. So, hindi po rin siya nagbubukas. So, tinetesting ko si Shopee kung gano'ng kabilis, kung pwede na ba akong sumabay sa pabilisan pumindot ng sale. So, wala namang nagbago guys. Parang ganun pa rin. Ayan o, ang tagal niya bago bumukas. So, hindi rin ganun kabilis. So, kung, ayan, tagal niya mag-white. So, dapat kasi pag mabibilis talaga yung internet, isang pindot mo lang talaga, dapat open na kagad siya, diba? So, ayan, medyo naglo-loading pa siya. Ayan, naglo-loading na naman siya. So, ayan. So, for me, relate na natin itong si PLDT Home Prepaid Wifi. So, nakita niyo na guys yung mga ginawa ko. So, yun nga yung ginawa ko, pagkabukas ko, niloadan ko na kaagad si
PLDT ko. Sabi nga niya may laman nga siyang 10GB. So, mali pala yung apps na dinownload ko. Ang na-download ko ay Smart App. So, dapat pala i-download niya is My PLDT Smart App. And then, pagkabukas naman, mag-register ka ng number. So, ayan, na-click ako naman kanina. And, nakikita din doon yung kahit ilang number pwede mong ilagay doon. Kahit ilang number ang pwede mong ilagay. Nakikita doon kung ilan na lang, kung magkano na lang yung load mo. So, yun. So, napakadali niyang gamitin when it comes naman sa pag-connect niya sa internet and pag-load. Madali naman siyang gamitin, madaling sundin yung instruction niya. So, nagkamali lang talaga ako ng download kanina ng app. So, medyo natagalan talaga ako ng bongga. As in, kinat ko na nga lang itong video na to. So, kanina pa talaga ako nag-film nito kasi nga hindi ako mas kaide. And, sobrang dali lang talaga gamitin. And, marami ka pang madali lang rin mag-load. So, pwede ka mag-load sa PLDT, Sari-Sari Store, Payamaya, Pasalode. So, ayan. Sobrang dali lang talaga, guys. Basta i-download mo lang yung My PLDT Smart App. So, yun na nga, guys. There you go, guys. And sa internet. Parang hindi siya ganun kabilis dito sa aking lugar. Hindi siya ganun kabilis na gusto ko talaga yung isang click lang. As in, dire-diretso na, lalo-lalo na si Shopee kasi mahilig akong mag-shopping, alam niyo naman yan, shopping online. Yun, so yun talaga yung in-expect ko. Yung pabilisan pumindot, yung mga flash sale na maabutan ko, pero feeling ko hindi na naman ako makakaabot sa mga flash sales kasi nga hindi siya ganun kabilis dito sa place namin. Kasi pero may nabasa ako mga review nito na sobrang bilis nga daw sa lugar nila, so yun. So hindi ako ganun kalaki kasi nga hindi siya ganun kabilis dito sa aming place. So, at least naman, okay naman siya. Gumagana naman siya. And, yun na nga guys. There you go guys again. And, thank you for watching my video. And, sana may natutunan kayo sa aking simple video na to. And, thank you again for watching. Bye!